Was it the voice? Was it the fire burning in me? Today is another day. Good morning sa inyong tanan. Same as usual, nandito na naman ako sa shop. Sa Diyos sa buntag, nagkuri-kuri na ako. Naglagay pala ako nito mga kapipso. Sa isang pairs kasi, 3 charms ang nakalagay. Tapos nakabili kami ng isang box na clogs na walang charm. Kaya kinuha ko yung mga charm dito na sobra. At nilagay ko dito sa isang clogs. Para maganda naman tignan. Oy, ako na naman mag-isa dito. Wala si Banana. Ganito ako magkuri-kuri pag wala pang customer ba. Kaya maboard ako, upo-upo lang. Tapos hunahuna kung ano na nangyari sa Pinas, tapos iiyak. Kay gimingaw di ay saniba. Bitaw hindi na lang ako palabi mag-upo-upo ba. Kay lalo akong tataba, Diyos ko. Nakong buntit. So ito pala lahat ang mga clogs. So ang dami-dami. Ilang boxes to at pang ilang restock na din kami nito. Today mga kapips, nandito kami sa Pinforge Mall. Titingin ako ngayon ng jacket. Sinamahan ako ni Banana, of course. Wala kasi kaming tindahan na jacket na ganito ba. Nagustuhan ko kasi to. Di ko lang gusto yung kulay. Dirty white lang at blue ang natira. Bagay talaga to sa pangtrabaho ba. Pang everyday ba. Warm din siya suotin. Yun na, winter na diri ang dapita. So ngayon, nandito kami sa Macro. Tingin kami dito ni Banana na microwave. Wala kasi kami microwave sa tindahan. Hasul kadyo magsigimig tikaway. Kas kadyo kwarta magsigig tikaway. Saglit lang kami doon sa Macro. Mahal kadyo man sa Macro. Hindi ako nakakuha ng video doon. Busy ako sa kakabidyo ko sa aking ano. So karon nandito kami sa Checkers. So may nakita kami dito na medyo barato-barato lang. Tapos sulit din ba? Kay nice ang brand. Timing kay naka-special sila dito. So karon naglibog ming Banana. Kung asay amo sa left or right. Sa buka oy. Unsa kagiguto man ming Banana lala di aning hapit mi dirang dapit. Aon sa pailaing kanon ang among paborito, ang biryani. O diba arang daghan ng rice, ang chicken as ilaw mo kita niyo gitabunan sa rice. Kay di mabangbang ang rice perting daghan na purya bujag. Tapos may putito din yan. Plus nag-order din kami ng chicken curry. Half sa akin, half din kay Banana. Chari nga ni may share each other. Oops, human na may kaon gracias sa juice. Arang dali arano, di ba? Arang tilok ka gajud mga kapips. Nga ni may bujag kahangol og rice. Tapos si Banana na nangaut-ngaut na sa kabusog ba. Nandito na kami sa dispatch. Dumaan muna kami dito. Pinabili ko muna si Banana nito. Ang green lemon kay Sabana. Bitaw oy, ang green lemon ang flavor. Ang name is Sabana. Mura ra siya og bear. Nandito na pala kami sa bahay. Ito yung microwave namin dito sa bahay. Plan namin ni Banana na ito na lang ilagay sa shop. Tapos itong bago dito lang sa bahay. Buksan muna namin kasi hindi namin to nakita doon sa Checkers kung ano ang hitsura. Picture lang ang aming nakita. Kulay black na naman tong microwave dahil paborito kong kulay is black. So ayan na. Tinatry na namin ni Banana ulala. Baka hindi mo andar na impasta ng utang. Pubrihon na ni among microwave mga kapips. Ang importante na ay magamit. Ang brand nitong isa is Hisense. Tapos yung isa naman is Essential. Naka-special kasi itong Hisense kaya itong ang aming kinuha. Kung di pa naka-special hindi kami bibili nito oy kay medyo mahal-mahal. Ito pala ang binili ko na jacket. Para siyang dark orange something like that. English. Namao ba ka? Tapos kulay black. Di talaga mawala ang kulay black. Uy, maganda talaga to pang araw-araw ba gamitin. Tapos nagbili di ako ng body warm. Basta mauna na. Body warm man siguro tawag. Warm ang atong body basta musuot ani sa mukha. So anyway, nandito na pala kami sa shop. Ilagay ko na ang microwave sa among background, no? Parang daghan ng chichiburiche. Ito pala, binigay ni Banana sa akin. Sabi niya magkuha daw ako dito sa shop. Dahil ito na lang ang natira. I mean, 3 box na lang ang natira ba? Pangatlo to. Tapos ito lang nag-iisang size 4. O, di ba? Kita niyo. 2 boxes na lang ang natira. Size 7 and 8. Naglibog ako kung ano ang aking kukunin mga kapips. Ito bang short boots or yung long boots? Hello mga kapips! How are you today? Kahapon hindi na naman ako nakabalik sa inyo. Oy, naunsa naman ni oy. Bisibisihan talaga ako. Busy doing nothing. Bitaw oy. Kahapon pala is lumabas kami no. Pumunta kami sa Pick n Pay at Macro. Unsa naman nang naungaran ako na gajud. Ang laki-laki ko na ba kasi kain pa more. Rice pa more, ganun. Dahil noong unang semana is my birthday, no? Onja, si Banana, sabi niya sa akin, ititreat daw niya ako sa restaurant. Mamahalin na restaurant daw kay kanang once a year daw na birthday ko ba. Sabi ko, no need na oy kay lagi wala kaming microwave dito sa shop. Palangan yung microwave namin sa bahay dadalhin ko dito. No, magsige ram tagdajong-dajong ani no sa microwave. So sabi ko, yan na lang ang bibilhin mo sa birthday ko oy. Tapos hindi na lang tayo kakain ng mamahaling restaurant kay aroy ang kwarta sayang lamang no sa moro gihapon. Magsige ba mig kaon sa labas pero hindi nga lang mamahalin no. Kana rang kuan-kuan gud tabi-tabi ra ba. Tapos, 'di ba may inaano ako sa inyo video na nagbigay din siya sa akin ng boots. Ha, yung long boots. Kaya lagi
hindi ako hilig sa long boots. So, binigyan niya ako. Sabi niya, magkuha ka dito sa tinda namin ba? Maganda nga, nagustuhan ko. Kaso, saan ko naman yun susuotin? Nandito lang ako palagi sa shop. Saan ko susuotin? Wala na akong labas-labas. So, ang boots is nandyan lang sa loob. Hindi ko pa nadala. Pero hindi ko dinidisplay dito. Nandun lang sa loob kasi sabi niya nga, para sa akin yun. So, nagting-ting pa ako kung gagamitin ko ba or di na lang siguro. Ibalik ko na lang dito ititinda. Pero, doon, kinikip ko muna kay nagandahan ako ba? Kasi black din ang kulay. Alam niyo naman na black is life. Black is life. Paborito ko ang kulay is black. I really love black. Ito black. May another naman ako ito black. Basta dagan kong t-shirt black, dress black. Ganyan talaga ako, black. Wala pala si Banana dito mga kapips. Umalis na naman siya. May ginagawa, sibsihan, charit. So, medyo wala ng tao dito kaya nag-ano ako ng video ba? Kaya para ma-update ko kayo, kung ano na nangyari sa akin na naman for today's video, Tapos mamaya, may tao na naman, mamaya kay, kung ano naman diri, alas 12 na sa udto, so medyo mingaw pa kay timpani udto, manligi, so mani udto na pagkukaroon, no? Hindi na ako maghihintay kay Banana. Mamaya pa daw to si Banana, mga kapips. So, hindi ko na lang hintayin, mukhaon na lamang kog aho, Pakita ko pala sa inyo, mga kapips, no, kung ano ang best seller namin for today's video. Ayan. Tawag nito is Jelly Shoes. Di ko alam kung may ganito ba sa Pilipinas na Jelly Shoes. Parang mayroon di ko alam. Kasi ang tagal-tagal ko nang hindi na nakauwi sa Pinas. Kapag ilang boxes na kami niyan, di ko na maihap. Kasi sa isa kasi mana, ilang boxes yung maubos namin. Ang iba, pupunta dito bibili ng 5 na pairs, 7 pairs, 10 pairs. Parang itinda rin nila ba. Basta, ito yung best seller namin for today's video. Kahit winter dito, ang mga itim is magsusuot ng ganyan. At ito din ang best seller namin na boots. Tawag nila nito is short boots, ankle boots, cowboy boots. Pati ito is best seller namin, long boots. Ito rin, kaunti na lang, ilang boxes na lang. That's all for today's and yesterday's and other days. Di ko alam, basta kay days. Ang aking masishare, ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. Para always happy and most of all, be kind. Thank you for watching. And just levitate.